Not just one, but 3 flavor toppings ng Fudgy, Chewy, and Chewy Brownies. Nasa Kawali lang niluto? Yes, no bake ito from your madiskarteng kusinera. It's me, HeyAiz, and welcome back to my channel. At kung trip mo ang ganitong matipid recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa next tipid recipe natin. At narito ang mga 1 cup white sugar, 1/3 cup brown sugar, 1/4 cup ng cocoa powder, kalahating cup ng all-purpose flour, 2 eggs, 1 teaspoon ng salt, 1 teaspoon ng vanilla extra, kalahating cup ng melted butter or pwede ding gumamit ng oil, and 150 grams ng dark chocolate. Unang gawin, sa isang bowl, lagyan lang ng hot water, then ipatong ang isa pang bowl, lagyan ng any chocolate, then lagyan ng kalahating cup ng butter or you can use the cooking oil and let it melt for about 2 minutes. Then, set aside. In a separate bowl, ilagay ang white sugar. Ilagay natin ang brown sugar. Then, 2 itlog. 1 at a time muna ang ating paglagay at nasa description box below ang complete written ingredients. Then, add another 1. Then, isif natin ang all-purpose flour, cocoa powder, at salt. Mas maigi na isif natin ang mga dry ingredients para mag-blend ito at maiwasan din natin ang buo-buo. Then, i-add na natin ang natunaw na chocolate kanina. Then, i-mix na natin ito, but do not overmix para di titigas ang outcome ng ating brownie. Then, prepare na natin ang ating pan. Grease lang natin ito with oil or butter. I'm using the 20 by 20 square pan at lagyan ng baking paper. No need na to add oil sa ibabaw nito para di titigas ang ilalim ng ating brownies mamaya. At yan, ilagay na natin. And don't forget to top to remove the excess bubbles. And this is the most exciting part, yung paglagay na natin ng toppings. If you want the classic Fudgy Brownies, lagyan mo lang ito ng chocolate chip toppings sa taas. And this will give your brownie the flaky choco toppings. At preheat lang natin ang ating improvised oven gamit ang Kawali. Lagyan lang natin ng wire rack sa loob at salt. At lutuin na natin ang brownies for about 30 minutes or so. Tada! Luto na ang ating Fudgy Brownies. Let it cool muna bago tanggalin. And then peel it off. And slice lang natin ito into desired cuts. Gustong-gusto ko yung consistency niya, not dry, and it's so moist and fudgy. At yung toppings niya talaga, that gives it a mouth-watering look. Flakes at the top, it really gives it a crunchy look, pero sobrang chewy and fudgy in the middle. Ito, kahit i-store ko to sa ref even for another day, hindi siya nagda-dry and still chewy. At sa pagluto nito, after 30 minutes, pag mag-toothpick test ka, pag may melted crumbs pa rin na sumasama, that's okay, you can give it 5 minutes or more. Ganun talaga pag mainit pa, kasi nga may melted chocolate tayo na hinalo, but not more than 40 minutes or else titigas ang lower part niya. Now, let's proceed to our most awaited part, ang paglalagay natin ng iba't ibang toppings. Una is, gagawa tayo ng peanut butter toppings. You can never really go wrong with peanut butter mixed in our brownies. All you need is 3 tablespoons ng peanut butter. Add lang natin ng 1 tablespoon ng flour and also 1 tablespoon ng sugar. Haluin na ito ng mabuti until it forms like a dough. Then, ilagay na natin ito sa ating brownie butter. Yes, I made another set of brownies. Ito, ilalagay na natin sa half part lang ang peanut butter. At sa other half, lagyan na natin ang chocolate chips toppings. So, half by half lang ang drama natin para assorted tingnan. Na sa isang tingin pa lang, talagang kikiligin ka parang yung Captain Ree sa KMGS yung assorted monthly.
Joke! Ewan ko ba yung kinilig ka pero marami pala. Chocolate! Okay, moving on na sa nakakakilig na funny love story nila. Yan, ito na sa ayaw sa isang classic at gusto ng marami sila, assorted 3-in-1 toppings ang para sa inyo. Tuloy na natin ito for about 30 minutes gamit ang ating kawali. While waiting, di naman talaga required na magmuni-muni ka sa social media para makibalita kung sino ang naka-assign this month. Hindi naman sa chismosa pero parang gano'n na nga. Yan na guys, luto na ang ating assorted Fudgy Brownies. Slice lang natin ito accordingly. Yan, talagang kanina pa ako nilalaway dito sa niluto ko. Yung classic brownie kanina na halos maubos na din sa kakatikim while I'm waiting for this one. Talaga sobrang chewy niya, fudgy at gooey na hinahanap mo sa isang brownie. Ito na yon. And here's a first cut for all peanut butter lovers. Maganda talaga ang combi niya na ala Rebel Bars. Medyo fresh from the Kawali pa kaya dumidikit pa sa aking kamay. And the second one, itong marshmallow natin. At itong classic chocolate toppings, same kanina. At ito na mga kakusina, ready to serve and pack na ang ating mga brownies. Malapit na ang Pasko, perfect ito pang handaan at pwedeng-pwede mo ring pagkakakitaan. Nabibenta ito for 180 pesos for 12 slices. Malaki din ang kikitain mo, triplihin mo lang ang paggawa. Easy to follow, budget-friendly, and no bake. Always stay safe and enjoy cooking!